Ikaw, Jazz, sige na po kag-aning diri, Jazz. Sometimes. We're here again in Tanawan. Oh my God, it's so Yes. We're here again. Tanawa po siya. A blessed Sunday. Kayo ang gwapo na ako. Dedes. Among boss. Ang usa namong boss, Rose Jumerica. Miguel love shout out sa Dinard. Ikaw na dyan wala sa group. So, dito na naman tayo sa Tanawan. Siyempre, parati tayong pumupunta dito dahil taga rito tayo. Yes. Te? Oo, pwede mag-overnight eh. Tira. So, ayang kalsada na yan na nakikita nyo mga parekoy. Yan na yung kalsada. Papuntang Rabda. Ayan, yan ang proper ng ayun. Nalagi na kasalaag diha nga check. Ay, picture sa tayo. Ay, sa'yo na. Magawa iba kanya. Eh, kita. Ali na kuya. Ali. Dili sa picture sa. Yan. Mo yan lingkod ka. Mapakit bang Sige, sige. kabalo na magod picture na ka. Dali. Music get picture na. Ali kuya. Dili ko yan sa likod. Hi. Wait o yun.
O, si ate solo. Solo lang. Solo. Solo na siya sa likod. Kaya ito niya ka, subo niya. Pakuha mong duha. Ako'y kuha. Dali. Sige. Ganahan mo din ah. Nice na. Dali, ali. Wala naman remembrance. Nag-aasa mo? Aw. Kana, diha. Nice and soft na. Wala something na nagkuha. Ayun pa, wala. 1, 2, 3, 4. Sige ma'am. Welcome. Pag-hi sa ni Parekoy28 TV. Hi! Parekoy28 TV. Thank you, Miguel. Love shout out. Ayan. Yes, mga bisita nga taga diri rapon. Same as. Careful, baby. Hala, kailan lagi mo today? Tampo. Oh, kailan lagi mo te? Di kailan lagi mo? Kasi mo ngalan dong. Ha? Sunyega. Okay. Wow. So, a small world. Nakita ni Today's ang kanyang kauban. Thank you. Dili mo ba? Pasuluhan na sa TV. Pasuluhan na sa TV. Kaya ako kumula ko nito. Kaya na siya nakailan na siya. Oh. Dạ, có không? Có không hả? Ay, wala ko sa shade. Ay, shade pa picture ko sa shade. Pwede ko mo. Dahil, walang takos ka. Ka 15
50 years old ni mo punti na ka nga. Makuha ang picture. Sarap talaga dito. Masarap balik-balikan. Ah, wait. Kabut wala. Eh, pa doon. Eh, makamati ko. Char, drama, mag-drama, magpugulot, oy, kana ayuan. Ay, mga parikoy, ang sarap istambayan dito, mga parikoy, kung alam mo lang. Kahit walang electric fan, walang aircon, talo pa yung aircon dito. Mag-shorts, kailangan. Kailangan naka-short. Ate Valor, ikaw dyan kipasabtang uyuan nga. Ayaw dyan pabuntag nga walay short. Yung panuhot. Mahirap. Wag talaga. Kaya na, maghungaw-hungaw ang kuhaan, lube. Di lagyod, magpadalas bugso. Bugso ng lamig. Ay, ang sarap dito mga parikoy. Ay, Jen. Ay, di ba noise? Nana? Next, cute Inday. Drop mami dito. Mami. Ah, kanang wala naman na siya. Ganyan lang dito mga parikoy, chill lang. Pag nagutom kayo, may pagkain din sila. Ang ganda na. Ang ganda ng lugar. Pwede lang kami mo banda diya, miss. Pineapple toast long bilong pizza.
Pero si Kuya, mauna yung magic word. Yung good. Ako ang ano magic word. Hindi mo na magic word. 2 words mo na. Ikaw, nakita yung magkauna na rin dito. Uy, kat na magudaan eh. Bakit dyan sa o? Di ba, Gil? Matawag na. Hindi ka magkaon? Kaon ba? Yummy. Nalipay siya. Kamuray mo na Yay! Ay, ha? Ako nililiya? Hindi ba ako? Ay! Very crispy. Yummy kayo din. Ang lamig at pizza. Very crispy. Pero pa yun Thank you, Tita Didi. Basta ka pag-iyahan ka dito, ka na iyahan. Francisa? Yeah, oh, Carol. I'm gonna fool. Pag tingin na siya nga, Sergio, ako din mo naman Sergio. Sergio? Siguro sa Jessica. Manawag ka Thank you, din yung Tita pangatulog. Didi. Tawag ka din rin, pangatulog mo. Konsern ko atong nanawag sa lao. Kapatid siya ba? Mas kating basa yun ko. Ako hindi. Wala ko dyan. Siya. Siya sa ating papa? Siya po ko nalamig kaya tulog. Pagkikantahan ko nun siya. Kapag ako sa laban na sila din na. Kagawas ko sa ko lamig ko kaya tulog. Anong kay katungkag may isa dito siya? Kuan. More. Oo, matagulot sa pagkita. Matagulot sa dinner. I love this food. Wala! Oh, nag-brush mo din ko. Nag-brush ko. Promise, nag-brush mo ko din gabi. Kato, matatasan siya na doon sa gabi. Sabi na ako patulog si ate sa kitchen ka sa oh, Carol. I'm gonna school. Nagano na sa kitchen. Wala ko tuyok. Ngayon eh, balik ka nyo. Ito na balik siya. Wala ka. Oo. Galay, ne? Abi na lang kita ka. Si Janice ni sa kamulay. Kanta siya. Si Juan Mercuaman sa Chikiwar si Juan. Wow. Ah, lahi ba ng sis? Ari, ito lahi po din, ha? Awayan ka ni Para sa Thank you, Tita Didi. Thank you, Tita Didi. Ito na ako Tita Brown. You're welcome. Pizza. Pati ng gamay. Cheese. Gamay ito nga. Gamay ang cheese. Hindi ako. Sabi ng dami ko ng cheese na cheese. Cheese ako sa taas ang pizza. Yan. Tinasagalan mo ka ang pizza. Uy, ganara ako gusto mo ka ang pizza. Kaya ako. Utong-utong ka. May sama pa rin ko yung Hawaiian. Nice. Palito na pizza si Papa. Mura. Hindi ko na kapag sa katay. Diyan ka nagtumpaw?
order? Sige! Tagalog pagkatindi. Wala ba po ito? Sige, giliba ka logistic. Kasi, hindi ko lulibat ni mo kay Ninong ka. Di ba ulang mo, kuwan? Balibad. Wala to ikaw ma. Ako manangin ako mag-jazz. Hindi, try mo ang kuwan. Uyuan ka ng sugar. Hindi naman ko kuhan ko rin. Ako ko yung platform na magpadas ko lang ang doktora. Pero wala ako makukuhan. Unsay ang ngayang i-text mo ha? Unsay ang ngayang i-test? Sa Mar. Ayaw! Patay naman dulang Kung siya before ma-end ang 27. Kuhan yun. Pero mag-fasting ka yung gabi eh. Para pag test ni mo ugma. Ayaw kaon ng gabi para paglag di mo ugma. Hindi, may kuan sa kaon. Pila na ka oras ang kuan na? Bakit Kuhan naman lagi na. 8 ba na? Fasting? Ang fasting ba hindi ka oras? Kaon na pag-class. Before tinok na kaon na siya. Na naman di kay request yun, pwede mo ka dito sa lab. Then dalo nilang nimo na dito. Pwede na kayo ini lang. Solid transport na Okay naman ko sa kuhan. Sa crown na laboratory. Nag-check mo mo, George. Balik ka ng energy. Wala mo na siya ikuan. Like chemical. Unsay palagsik niya te, paglaran ng lagsik te. Kaya ganun Yung ate ko niya, si Day. Palagsik ko na ning brewed nga coffee. Ingo sa ate. Maniwala kayo Parekoy na palakas, pabilis daw sabi ni Ate Daisy ang brewed coffee. Thank you. Wala sila available ng price. Wow! Diba, Day? Gani! Ikaw, oy, mga po ni Usa. Imo ko na ning usa. Mga po ni Usa, oh. Wala kay saling mo anak, mga kulot na niya. Hindi just. Hindi just. Si Papa para ko nun imo naluoy. Ha? Puno na kuno imo tami. Kay puno kay. Ang tami puno na? May dyan pag yun niya kay. Murag ako kay question mark ano ding makaluyan ko. Just na unsa na mo ka. Hindi Di na manggidi po ini just. Ina just kay? Na kay, talagsa naman sa mari dire. Sagasa ragod ta nga kuan. Apil ko. Natasa, tayo mo na Mutasan sa capture na ito sa makarasa. Pa! Get out of my sight! Pa! Uli na ka! Ako'y mahulog. Ay, dito. Yes. Kuya Andre, paso ka. Ha? Thank you din ang cellphone na. Ha? At tuhod o, boss! Kaya sa yan din. Ay, hala, Nay. Ikaw na chuduyuan. Let's get it! Dito na po kaya na din. Na ba? Ako kasi, oh, input. Ito ka? Ano na?
Ayaw na kay makapit kag sa kasaka kay sa dyan. Sige. Ikaw may nagkuya! Ikaw! Kunin sa usan ka mo. Ikaw! Ah, Ikaw! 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 Sige na ako ba? oh. Ay, wow! Hala, oy, imalanis. Ikaw na dito uyuan. Pagkumangkot, order tayo mo. Takot na lang, ha? Si Inday Jasa. Be careful careful. Inday. Kuya, oh, di naka daog sa iyahang kuan. Lawas. Jess, anak ko no, Jess. Padul na ako. Ay. Nga. Kamad. Nato yung anta ko. Kamad. Ay. O mga parikoy, uwi na kami. Nong, thank you Nong. Salamat no. Salamat. Bye-bye Ate Di sa Tanawan. Thank you, Tanawan. Yes. Nice It has been a very amazing experience Yeah. to be here. Especially the soju. Yeah. Ay. Yeah, so bye-bye Tanawan. Sa baka ko! What? Ay, kasi Uli na may.
Thank you. Bye-bye, Inday. This is my dad. He is the best ever. His name is Timmy to the hospital. Timmy! Lola, I want to stay. I want to let you. Nandiyo ka pang last na yung picture din. Oops. Ang hawin ng gas. Oh. Na. Okay raw yun. Uy, shoot ang mga pintana. Okay raw yun. Ang mga pintana. Init pa man din. Anak ko din. Ang panawang. So, andito na kami sa highway. Sa Pagkatilog. Love, ragyan ko. Answer. Baho, dili. Hindi siya baho, dili. Nili ko, no? Humot, ay, humot. Humot na lang. Hutan, bitinoon pa. Singhoton. Humot, dili. Nago ka po kasi? Umot na lang. Mahanad na kanat, hindi nakamandok. May mag-driver. Kumot di ay, eh. Hindi mo kumot di lente. Patuwa ni Tisha, kaya ako wala na kanao. Namong ipandong-pandong. It's your kuan, humot di pa. It's organic. Ay, oo. Pero ano sabi? Simota. Simota. Atong maanik mo. Ay, katawad mo. Humot.
Yay, Simot na simot. Alam mo, mahuli ko na kanya. Baby damulag, baby nga mo. Baby damulag, baby damulag. Baby damulag na ka? Baby. Baby pa din ka? Baby siya nga mo. Cute. Make-up kita din. Makeup? You read the name of the person. Mm.